Welcome back mga tol. Gusto ko lang sanang pakilala sa inyo itong isa kong breeder. Ang line nito, yung tatay niya, Vandenbroek Banrit cross sa Joston Flying 52. Ang nanay naman niya, pure Joston. So nakuha ko tong ibon na to kay Mr. Jaime Lim. Direct sa kanya sa mismong bahay niya sa Intramuros. Pumunta ako. So yun. Bakit Joston yung napili ko? Kasi nung time na bandang 2013, yung mga Joston ni Jaime Lim, sa akin pagkakalam, sila, may mga nag-perform sila ng maayos, ng maganda. Yun yung time na yun, saka yung time na yun gusto kong magkaibon ng Joston. Isa sa mga iniidolo ko. Yun, so ang sa akin pagkakalam kasi, siya yung alam ko na merong Joston kay Mr. Jaime Lim. Kaya sa kanya ako kumuha ng Joston. Actually, ang gusto ko talaga pure Joston, kaso wala namang available. So kaya kinuha ko na rin to. Actually, ito yung second na ibon na napunta rito sa loob. Yung una, yung isa, yung blue check. Bali kapatid din nito sa ina. So yun. So ito yung pedigree niya, yung certificate niya. Yung pedigree. Yan. So itong ibon na to 2 years old na eh. Kaya gusto ko na rin siyang gamitin. Sakto may available akong babae. I-ano ko sa kanya. I-prepare ko sa kanya. So about sa katawan niya, maganda yung katawan niya, bilog na bilog. Ayoko kasi yung makill bone eh, sa kalapate. Yun ang mga iniiwasan kong ibon. Saka nagustuhan ko sa kanya, sa itsura niya, yung ulo niya. Lalaki yung dating. So sana mag-blend ng maayos, mag-perform ng maayos kapag cross ko dito sa mga na-acquire kong imported. Yun. Saka malalapad yung niya eh, sa feather niya. Bali yan, naka personalize siya ni Mr. Jaime Lim. Advanced Hobby Slope. So yun. So i-breed ko na siya ngayon, i-prepare ko siya dun sa Paul Sion. So sige. So ito naman yung babae na i-prepare ko dun sa itim na Vandenbroek. 100% na Paul Sion to. Medium hen lang to, pero yung katawan niya bilugan din. Sobrang ilap na ito eh. Yan.
Ganda rin ng katawan nito, bilugan parang ano, mansanas. So nakuhanan ko na ng anak to, isa. May isang piraso akong anak niya. Pair dun sa John Arden na crested. Tapos yung dalawang inakay ngayon pala, anak din niya. Anak din nila. Yung bagong, yung pahabol na inakay. So yun. Brinake ko siya para kay ano, dun sa itim. So hopefully maging maganda ang ano, ilalabas nila nung ibon ni Mr. Heimelin. So ang kulay nito, ang tawag ko sa kulay nito, mili eh. Hindi ko lang alam sa iba kung anong tawag sa kulay nila. Pero ako mili ang tawag ko sa ganito eh, sa ganitong kulay. Manila pa ayaw niyang papahawak eh. So yun, tara, pagsamahin na natin sila. Kaya mga tol, pares na talaga yung itim. Sana maging maganda yung ilalabas. So ayan, thank you sa panonood.